Makikita sa kuha ng CCTV footage ang tricycle at isang pickup truck na magkasunod na binabagtas ang kaparehong direksyon. Nang makarating sa intersection, nabangga ng pickup truck ang likurang bahagi ng tricycle na dahilan ng pagdaos-dos nito sa kabilang linya. Hindi na nakuhanan ng CCTV ang pagbangga naman ng tricycle sa isang kasalubong na siklista. Nangyari ang insidente pasado 12:00 ng tanghali kahapon sa isang intersection sa Barangay Dupak, Asinggan, Pangasinan. Talaga sir, accident prone area yun sa may crossing along Dopak. Crossing kasi yun sir. Papuntang San Manuel saka papuntang Binalunan. Yung Ford Ranger saka yung tricycle sir, both direction sila. Tapos nabunggo nung Ford Ranger, yung tricycle. Tapos yung pagbunggo, tumilapon yung tricycle. Nabunggo naman yung bicycle. So par naman sir, yung driver sir ng tricycle, okay naman na discharge naman na sa ospital. Yung bicycle sir, pina-repair na sir agad. Sugatan ng driver ng motorsiklo maging ang tatlo nitong sakay na residente ng bayan ng Santa Maria, gayon din ang isang siklista. Hindi naman nasugatan ng driver ng pickup truck na tubong Rosario, La Union. Nasa maayos na rin umanong kalagayan ng mga sangkot sa insidente ayon sa pulisya. Nagkausap na rin umano ang mga sangkot sa aksidente ukol sa mga gastusin at danyo sa insidente. Initial sir, ang pag-uusap nila sir, okay naman na they agreed na mag-settle na sir. So, nag-amicable settlement na sila sir, pero may obligation pa yung sir, yung nakabunggo. Mag-schedule pa ata sila ng next pag-uusap nila sir. Muli namang nagpaalalang pulisya sa mga motorista. Maging aware sila sa lugar, saka huwag masyadong mabilis, lalo na pag mga intersection na ganyan. Para maiwasan yung ganyan, ma-aksidente sir. Kasi doon sa area na yun sir, prone talaga yung accident lalo pag crossing. So yun, advice na mag-ingat lang, aware. Siguro, mas lalo, huwag silang uminom pag nag-drive. Lester Narag, Balitang, Solid North.